Usa ka mayong gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin na sad ko ninyo na mga sa taga-katahuran nining mga oras ha. Mayong gabi din sa ating mga pamangkin. Ayan, isa na namang magandang gabi sa inyong lahat, no? Martes na naman po ngayon. Kumusta naman po ang inyong araw? Ayan, sa mga nagtrabaho kanina, marami ba tayong nagawa? O may tinapos ba? O siguro puro na lang maritisan. Mga chismis. Well, anyways mga kabisyo, ito po yung gabi-gabi nating pinapakinggan dito sa 90.7 Love Radio. Ang programa natin, Tutoy na Laba. At siyempre, ito yung mga panahon na kung saan madalas nating remember the good old days. Sa mga nangyari po mga kabisyo, alam natin yan. No? Ikaw, Angkol, siguro marami kang mga na-experience din. No? Si Auntie din. At pwede din natin i-share mamaya. No? Para naman mapakinggan at marinig ng ating mga pamangkin na nakatutoy din ngayon. Ayan. Mga kabisyo, tatanungin kita, no? Ikaw, saan ka ba madalas na napapangiti o nagpapasaya sa'yo? Words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ngayong panahon na ito, sa tuwing binubuksan mo ang iyong cellphone, lalong-lalo na pagbukas mo ng iyong social media, yung Facebook, TikTok, Instagram, di ba? Napapangiti ka, di ba? Pagising mo sa umaga, nung araw, pagising mo sa umaga, ang hinahanap mo lagi kung nandyan pa ba yung nanay mo. Kasi pag nandyan yung mama mo sa umaga, pag nagising ka, ayan, suguon ka, papaliton ka og sibuyas, bitsin, toyo at saka asin. Kaya hindi madalas gumigising ng maaga nung araw. Ngayon din siguro. Words, so kailangan pa bang i-memorize? Ngayong gabi po, pag-uusapan natin ang tungkol sa ating mga nakikita nating mga posts sa ating social media, no? Madalas yan lumalabas sa algorithm po natin, no? Sa ating binubuksan na social media at ano ang madalas na binubuksan po natin, no? Ano yung madalas na tinitingnan at pinapanood natin? Halimbawa sa Facebook, ang binubuksan mo ay kasi ikaw yung isang nanay din, no? Isa kang nanay, so interesado ka rin sa baby. Halimbawa, binubuksan mo ang breastfeeding. Ayan, madalas yan lumalabas sa yung Facebook, no? Ang breastfeeding po. Di ba? Pero ang malaga kasi sa atin, no, napapangiti po tayo at napapasayan. Yan talaga yung ugat po natin. Yun talaga ang pinaka main purpose natin, no? Ang pagiging masaya lagi ay may maraming kahalagahan na may direktang epekto sa ating kalusugan, relasyon at pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Kaya lang minsan, no, tayo ay napapangiti o napapasaya. Minsan din may mga bagay na kinaiinisan din natin, no? Halimbawa, pagbukas mo, na nakikita mo na naman yung Your Honor, hindi ko na maalala. O baka naman, yung mga parisan. At marami pa pong iba na kinaiinisan mo kasi yun na yung lumalabas sa feed mo eh. Okay, kaya napag-usapan po natin yan mga kabisyo. Kasi maganda lang pag-usapan to, no? Mga bagay na kinaiinisan mong makita sa iyong timeline sa social media. Punta ka po sa aking fanpage, no? Sa Totoy Bato Official para makita mo yung ating post, no? Totoy Bato Official. Mga bagay na kinaiinisan mong makita sa SOCMED. Ayan, punta ka na ngayon ha at mag-comment at babasahin natin yan maya-maya ha sa ating pagbabalik dito. Sa ating programa pa rin, no? Tutoy na Love. For the meantime, syempre mga magagandang tugtugan pa rin tayo dito, no? Mga love song, ha? Love songs. Dili kay Labawg Suwang. Dito lang yan. Gabi-gabi yan, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ako po ang inyong kasama. Lagi paggabi. Ako ang inyong Angkol Totoy. Angkol Totoy Bato. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Mayang gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!